Juan, Kapitulo 21, versikulo 18 hanggang 19. Pakatandaan mo, noong bata ka pa, ikaw ang nagbibihis sa iyong sarili at pumupunta ka kung saan mo gusto. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis sa iyo at dadalhin ka kung saan hindi mo gusto. Sinabi niya ito upang ipahiwatig kung paano mamamatay si Pedro at kung paano niya luluwalhatiin ang Diyos. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Sinabi ng mga sinaunang manunulat na sinimulan ni Emperador Nero ang malaking apoy ng Roma noong 64 AD upang maitayo niyang muli ang sentro ng lungsod gamit ang isang bagong palasyo. Gayunpaman, inakusahan niya ang mga Kristiyano bilang mga salarin ng panununog at sila ay inaresto. Ang pinakakilalang rabay o guro na nangaral ng Kristyanismo at nangasiwa sa isang komunidad ng mga tagasunod ng mga turo ni Jesus ay si Apostol Pedro, isang matandang lalaki na pinahirapan sa pagtatangkang pilitin ang isang pag-amin at tanggihan ang kanyang reliyon, at pagkatapos ay iniligay sa bilangguan kung saan siya ay mahina at nalalagay sa kamatayan. Si Susana, isang alipin ng asawa ni Nero at isang lihim na Kristiyano, ay binigyan ni Nero ng tungkulin na panatilihing buhay si Pedro. Siya ay naging kakampi at tagasunod ni Pedro. Nakilala ni Susana ang sundalong Romano na si Martinian sa pamamagitan ng kanyang pagbisita sa bilangguan. Natuklasan ni Martinian na ang kanyang sariling emperador ay ang tunay na kriminal sa halip na ang mga Kristiyano. Siya ay naimpluwensyahan ng parehong pagmamahal niya kay Susana at sa mga patutuo ni Pedro. Pinag-utos ni Emperador Nero na ang lahat ng Kristiyano ay dapat arestuhin. Nagpasya si Nero na sunugin ang ilan sa mga Kristiyano upang pailawan ang kanyang mga hardin. Nang ang mga solo ng tao o apoyan ay sinindihan sa labas, nagsimula ang mga iyak ng maraming inosenteng Kristiyano. Si Nero at ang kanyang maliit na korte ay nakinig sa mga nakakaawang sigaw ng mga Kristiyanong inaapuyan habang may musikal na pagtatanghal. Napakamadamdamin ang sitwasyong ito sa kung ano ang naranasan ng ilang individual dahil lamang sa ipinahayag nilang naniniwala sila sa mga turo ni Jesus na nagresulta sa paghihirap, mga tunog ng takot, sakit at kawalan ng tulong. Si Susana ay hayagang nagsalita at inamin kay Papeya, ang ikalawang asawa ni Nero, na siya ay isang Kristiyano. Natuklasan ni Nero ang lihim ni Susana na siya ay isang Kristiyano at inaresto siya. Iniutos ni Nero na patayin ang lahat ng mga Kristiyano. Sina Procesus at Martinian, dalawang sundalong imperial na inatasang bantayan si Pedro sa kulungan ng Mamertin sa Roma, ay napagbagong loob bilang resulta ng mga turo ni Pedro. Ang dalawang sundalo ay naging Kristiyano at bininyagan ni Apostol Pedro. Bago ang kamatayan ng lahat ng mga Kristiyano, ang ilan sa kanila ay humingi ng awa at itinanggi ang kanilang pananampalataya dahil sa pagpapahirap at takot na mamatay. Dumating ang kapistahan ni Emperador Nero
at si Pedro ay dapat patayin. Ngunit binigyan niya ng pagkakataon si Pedro na mangumpisal, aminin ang mga krimen at talikuran ang kanyang pananampalataya kay Hesukristo at palalayain siya ni Nero. Ngunit si Pedro ay nanatiling matatag sa kanyang pananampalataya. Ang ipangaral ang Ebanghelyo ni Hesukristo ay isang mensahe ng pagmamahal, pagpapatawad at pagtubos para sa lahat ng lalaki at babae, at ipinahayag niya na hindi na niya bibiguin pa ang Panginoon kahit na sa kanyang kamatayan. Ang katapangan, pagtitiwala, pagtsatsaga at determinasyon ng dakilang tao ng Diyos na ito na hindi natakot mamatay para sa pangalan ni Jesus ay ipinakita sa desisyon ni Pedro na namatay bilang martir habang hawak ang pag-asa sa langit. Tandaan mo, walang binanggit sa Biblia sa proseso ng pagkamatay ni Apostol Pedro. Ayon sa pinakatinatanggap na kwentong Kristiyano, si Pedro ay ipinako sa krus ng patiwarik sa Roma at doon namatay. Dahil ilang ulit niyang itinanggi ang Panginoon, nadama niyang hindi siya karapat-dapat mamatay tulad ng ginawa ni Jesus. Ito ang dahilan kung bakit hiniling niya kay Emperor Nero na ipako sa krus ng patiwarik. May isang bagay na dapat isaalang-alang tungkol sa buhay at kamatayan ni Pedro: ang pagluwalhati sa Diyos. Walang alinlangan, ito ang pinakamahalagang punto sa buhay ni Pedro. Dapat itong maging inspirasyon at hamon sa atin. Lahat ng ginagawa natin sa mga sandali na nabubuhay tayong lahat at sa mga huling hininga natin sa mundong ito ay para luwalhatiin ang Diyos at bigyan ng karangalan ang kanyang pangalan. Sa buhay man o sa kamatayan, ang hiniling ni Jesus kay Pedro, gayon din sa ating lahat, ay sundin natin siya. Subaybayan mo pa ang mga susunod na videos ng Biblia at kaalaman dahil marami ka pang dapat malaman.